Hi, hello friends. Welcome back to my channel, Julian, and for today I'm going to share with you kitchen utensils na makakatulong sa atin para mapadali ang ating mga pagluluto. So, meron po tayo dito ang set. See friends, ito siya oh. So, pwede natin itong tanggalin, palitan. Oh, matalas siya. Ingat po tayo. So friends, mag-ingat po tayo kasi matalas yung ano natin, mga graters, mga panghiwa matalas. Hi friends, hello! Welcome back to my channel, Julian, and for today, I'm going to show you some kinds of kitchen utensils. Ayan, na makakatulong sa atin para mapadali ang ating paghiwa ng ating mga gulay. So, yun yung ating mga gulay. Ayan pa. So, ito yung ating kitchen utensils na pwedeng gamitin. So, friends, meron tayo dito. See? Ito, friends, ay panghiwa ng apple. See, pwede natin ilagay dito yung apple at balatan. Ayan, so i-try natin ito minsan. Matatalas yan friends, kaya mag-iingat po tayo kasi matalas yung mga blades nila. Nahiwa nga ako eh. So, ayan. Kaya yan may mga protective shields para hindi tayo mahiwa. So, ito din friends. Pag nabalatan na natin yung apple doon, i-press lang natin to and automatic makakat na siya. So, ayan siya. At ito ang ating ganun pa rin. Pag may mga prutas tayo na gusto nating hiwain. Ayan. See? Pwede natin itong gamitin. So, first, ito maganda to. Pero mag-ingat po tayo kasi ito po ang nakahiwa sa akin. So, matatanggal ito eh. See? Ano po ito yung parang set. Ayan. See? So, ito yung pwedeng palitan. Ayan. Press mo lang yan ng ganyan. Pwede mo ilagay dito yung mga vegetables na gusto mong hiwain at i-press mo lang siya ng ganyan. So, marami siyang blades na pwedeng palit-palitan. Ayan, see? Ka-size niya lahat yan. So, tatanggalin nyo lang to friends. Ayan. Mag-ingat mo kayo sa pagtanggal kasi nahiwa ako eh. Nahiwa na ako yan. So, ito yung para sa mga cheese. Ayan. Grater din to friends. Pwede rin sa cheese at pwede rin sa mga gulay. So, ito para rin sa apple. Ayan. So, ito pa. See. So, marami tayong ito pang squeeze ng lemon. So, may lagayan naman siya dito. Ayan. Ito ang kanyang lagayan. So, mamili lang tayo friends kung ano yung pwede nating gamitin dyan. So, mag-ingat po tayo kasi matatalas talaga itong mga blade nila. So, ito friends, may to. May takip to. Ayan. Takpan yan. Ito friends, ginagamit ko to para pang dry ng mga vegetables na dahon. For drying vegetable leaves. Ayan, kagaya ng parsley, macdunis. Ito ang pwede natin gamitin. So, maganda rin ito. Kasi, ayan.
lalagay natin din yung vegetables natin. Yung malunggay, pwede dyan. Tapos, i-roll lang natin to para malaglag yung tubig. So, set po yan, friends. Ayan. So, ito yung sa grater. Yung sinasabi ko kanina. Ayan. See? Dito natin siya ilalagay. Dito natin siya, friends, assemble. Ayan. At, pwede natin siya ditong ilagay. See? Ayan. Ito yung kanyang compartment. So, friends, ganyan lang. So, diba ang ganda? Ayan. So, ito ang kanyang concept. See? Tapos, pwede natin palitan. See? Pwede rin tayong hiwa ng mga cheese. Ayan. Grater niya rin. So, friends, napakadaling i-assemble at napakadaling gamitin. So, ito yung para dito. Ayan. I-roll mo lang yun, friends. Madadry na yung mga dahon-dahon natin na gulay. Ayan. So, hanap pa tayo ng iba. Ito, friends, maganda to. Pang hiwa ng mga parsley na dahon o pang sibuyas. May motor yan. Isasaksak mo sa kuryente. Mabilis siya makahiwa ng mga prutas at ng mga gulay kung gusto natin ng super blended. So, meron din types, friends, para sa itlog. Depende sa size na kung anong gusto natin. Para hindi na tayo gumamit ng kutsilyo, pwede na po yung i-press sa mga boiled eggs. So, ayan ang ating mga products, friends, na makakatulong sa atin para sa ating pagkukusina. Galing, tinanggal ko na siya at pwede nyo pang squeeze. Ayan, pwede nyo pang squeeze. See, i-squeeze natin dyan yung lemon or orange. Ayan, so marami tayong pwedeng gamitin.